Isa ka ba sa mga nalilito kung ano yung mga kakaibang simbolo sa pera natin? Halimbawa, ang maliit na simbolo sa baryang ito at mga simbolo sa bandang kanang ibaba ng perang papel na ito. Ano nga ba ang mga ito? At ano ang mga kahulugan ng mga simbolong ito? Ako nga pala si JB Rapanan ng Numismatics Philippines. Halika, samahan niyo ako at tuturuan ko kayo ng basic baybayin. Baybayin or baybayin ang tawag dito. Hindi alibata. Ang literal na kahulugan nito ay to spell. Ito yung sinaunang panulat ng mga Tagalog bago pa man dumating ang mga Kastila. Ito'y binubuo ng 17 simbolo o titik na may 3 bawel o patinig at 14 na konsonant o katinig. Ang 3 patinig ay A, E at I, at O at U. Kung mapapansin nyo, ang simbolo para sa E at I, O at U ay iisa lamang. Dahil sa lumang Tagalog, ito ay interchangeable. Hindi nagbago ang kahulugan nito alinman sa dalawa ang bigkasin mo. Halimbawa, lalaki, lalaki para sa E at I at tao o tao para sa O at U. Mapunta tayo sa 14 na consonant o katinig. Dahil ito ay isang silabaryo, ito ay may default na tunog na A. Ang ba, ka, da, ra, ga, ha, la, ma, na, nga, pa, sa, ta, wa, ya. Kung mapapansin nyo, iisa lamang ang simbolo ng da at ra. Dahil sa lumang Tagalog, ito ay interchangeable. Hindi nagbago ang kahulugan nito alinman sa dalawa ang bigkasin mo. Halimbawa, marumi, madumi, narinig, nadinig. May 2 punctuation na ginagamit sa baybayin. Isang linya na tinatawag na danda at 2 linya na tinatawag na kapit danda. Sa kasalukuyan, ginagamit ang isang linya bilang kama at 2 linya naman bilang period. Sa baybayin, gumagamit tayo ng kudlit o dot para magbago ang tunog ng mga katinig. Halimbawa, ang ba. Pag may kudlit o dot ito sa itaas, ito ay magiging B at B. Kapag nasa baba naman ng kudlit o dot, ito ay magiging bo at bu. Mapunta tayo sa pagsusulat ng baybayin. Ang basic rule sa pagsusulat ay kung ano ang bigkas, siya ang sulat. Pero traditionally, hindi sinusulat ng mga sinaunang Tagalog ang mga katagang walang patinig. Halimbawa, bundok. Sa traditional na pagsusulat, ito ay bu at do lamang. Hindi na sinusulat yung N saka K. Dahil sa kadahilanang ito, nahirapan ng mga Kastila noon na intindihin ang ganitong sistema. Kaya nag-introduce sila ng sarili nilang kudlit na tinatawag na birama, ang krus. Ang krus ay isang vowel killer. Balikan natin yung kaninang bundok. Sa sistemang Espanyol, magiging ganito na siya. Bundok. Kasama na yung letter N at K na nilagyan ng krus sa baba. Isa pang halimbawa, Pinoy. Sa traditional na paraan, ito ay P, no. Sa paraan ng mga Espanyol, ito ay P, no, Y. So tingnan natin yung nasa pera. Ito ay sagisag ng P or P. At ito naman ay P, Li, Pi, No, Pilipino.
Sa traditional na pamamaraan, hindi gumagamit ng espasyo bawat salita. Ito'y tuloy-tuloy lamang. Halimbawa, ako ay Pilipino. Pero sa modernong paggamit, ginagamitan na ng karamihan ng space. Salamat, sana may natutunan kayo sa bidyong ito. Comment down below lang kung may mga hindi pa kayo naiintindihan. Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga susunod nating video.